Hi, hello guys! Eb Travel Vlog here again, and today is November 11, 4:49 ng hapon. And mag-unboxing tayo ngayon ng B-8 na in-order ko. Noon kasi, ayoko kasi ng ganyan mga B8, but na-addict na ako sa pagkanta kasi. Then, kailangan nating mag-invest ng mga gamit para kung ano yung passion natin, di ba? Kung sa pagla-live lang naman ka YouTube, hindi ko kailangan ng B8 sana. Pero na-addict ako sa pagkanta, guys. Kailangan ko ng B8. Para gumanda naman yung boses natin, nakakaya naman doon sa mga viewers. Try ko mamaya kung gaganda nga talaga ang boses ko dito. Yan. Kakukuha ko lang siya sa 7-Eleven. Yan. Na-open ko na siya. Tinignan ko lang yung loob. Kasi excited. Sino ba namang hindi maging excited sa may bagong laruan, di ba? Nakikita mo lang sa iba. Naano ko pa nga ibili yung labs ko nito kaysa akin. Naks. Sorry labs. Pero wala na yan. Then, yan. Na-open ko na siya. Ito yun. Then, ito yun. Yung box. Pero yung kay labs, mahal kasi yun. Mahal kasi yung bili ko dito. Order ko sa Amazon. Ito local lang. Dito ko lang in-order sa Shopee. Yan, mamaya ilalagay ko dito sa description yung link ng Shopee ko. Kung gusto mo din umorder, kung nandito ka sa Taiwan, pwede mong gamitin yung account ko sa Shopee. Okay? Then after that is isi-set up natin siya. Siguro mamaya na lang gabi. Hindi na ako busy. Ito yon. Ano ba tawag dito? Sa mga meron na. Ano ba tawag dito? Basta hindi ko alam. Ito yon. Then, ito yung kuha ng mic. Yan. Dito. Yan guys, ito yung mga cord niya. Ito ay siguro nakakonekto sa B8. Siguro may idea ka na naman dito sa mga ganito kasi madami nang gumagamit ng ganito. Napa-order lang kasi ako kasi habit ko ng kumanta. Kailangan ko talaga mag-invest ng gamit para hindi naman nakakahiya sa viewers ko. Ito yun. Kasi lagi din naman ako kumakanta. Para may upload. Ito yun. Mamaya, kuha natin siya. Ito yung lalagyan ng mic. Madami kasi nag-unboxing nito. Kaya alam ko may idea ka na kung ano-ano to. Ito yung lalagyan ng mic. Yan. Sorry guys, namamangyan ako eh. Paano ba to? Saan pa ito kinakabit? Mahirap tumangyan guys. Saan ito kinakabit?
Paano kaya ito kinakabit, guys? Yan ang hindi natin alam. Mamaya pag-aaralan natin kung paano siya ikabit. Ito alam ko sa mic. Ito sa mesa. Mamaya guys, aalamin ko kung paano. Para saan to. Siguro i-clip. Then ito yung B-8 niya. Yan. You see? Itatry ko siya mamaya. Ito yung Soundcard. Dito manggagaling yung ganda daw ng boses. Naganda nga ba? I-try natin mamaya. Yan. Ito guys, problema. Hindi ko alam kung paano ba ito ikabit. Paano nga ba? Ito. Para saan ba ito? Sa mic ito eh. Sa mic ito eh. Paano ba dito? I see. Kabit na nga natin guys para mamaya ikakabit. Sa mic nga. Dito yan. Sa mic. Paano kaya ito ilagay sa mesa? Sinasabi na eh. Mag-o-order ng hindi alam. Pag nasira, patay. Ay, ganun lang pala. Ganun pala, guys. Paano ba to? Help me. Yan. Yan lang guys. Ito yun. Ang daming basura. Ito pala yung clip siguro. Clip niya. Ito siguro yung clip. Mahirap kasi itong mangyan. Ito nga. I know. Ito nga yun na ilalagay sa mesa. Yun na, nagets na natin. Nagets na natin. Yan, ito. Mamaya guys, ayusin ko. Ganun lang. Yun pala yun. Aray ko. Hirap talaga mamaya. Yan guys, yun lang. And, ito yun, ito. Mamaya, pakikita ko sa iyo yung setup pag na okay na. Ang daming ba? Yan guys, nakikita mo. Ganyan.
Yan, ito. Yan. Guys, I've travel vlog here again and again. Mega shoutout sa Team BC. Yan, Team BC, mega shoutout kay host Georgie Olita Channel and kay Madam Lenemans. Yan ang admin ng Team BC. Yan, mega shoutout sa inyo, and also maraming salamat po sa Team Lipat, Team Mers, Team Yam, Team Boss, Team BC again, Team Panalo, Team Puyat, and also Outrun, DYC Purple, Host Marge Jandy, Weimers Polks, Burns GM, and Host Georgia Lita Channel, at sa lahat ng mga supportive friends dyan na walang sawang sumusupport sa akin. Maraming salamat, guys. I appreciate that. Okay. Kakanta ulit tayo for you. And again and again, I'm not expert, guys, sa pagkanta. Practice makes perfect. Lagi mong maririnig yan sa akin. Got to believe the magic. I try this song. Take me to your heart. Show me where to start. And then, ngayon is, kung hanggang ngayon is nandiyan ka pa rin, nanonood, and hindi ka pa nakaka-subscribe, hanapin mo yung subscribe button dyan. Then, i-click mo. Then, kung meron kang gustong malaman, kung may katanungan ka, mag-comment ka below. And, i-bell mo na rin yung subscribe dyan, yung subscribe button, i-bell mo para maging updated ka sa mga new video na i-upload ko. Thank you for watching. See you next video. Bye-bye.